Live program dari sa eskwela ng Paligsahan 2026. Paligsahan sila silang mga suot. Mabilis na uulan ng teknolohiya at patuloy na lumalawang ang mundo ng informasyon. Isa sa mga makabagong teknolohiya na bibigay ng malaking pagbabago sa paraan ng ating pag-aaral ay kalangarislit ay ang Artificial Intelligence or AI. Sa pamamagitan nito, mas napapadali ang paghahanap, pag-unawa, pagsusuri at pagbuo ng informasyon dahil na kailangan natin 2026 ating bibigyang bigyan ang tema Wikang Pilipino at AI, kasangkapan sa pananaliksik at tulay sa yaman ng impormasyon. Ang tema nito ay nagpapakita na ang wikang Pilipino at makabagong teknolohiya ay maaaring magsanib upang maging mas makabuluhan, epesyente at malawak ang ating pagkatuto at pananaliksik. Ang wikang Pilipino ay hindi lamang paraan ng pakikipagkomunikasyon. Ito ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan, kultura at karunungan. Sa pamamagitan ng AI, maaari nating mapalawak ang ating access sa informasyon at mapadali ang proseso ng pananaliksik. Gayunpaman, mahalagang gamitin ang teknolohiyang ito ng may pananagulang gusto pagsusuri at kritikal na makakuha lamang ng informasyon. Kailangan din natin tiyakin na ito ay tama, napapagkakatiwalaan at ginagamit sa mabuting layunin. Sa pagdiriwang na ito, pinihikayan natin ang bawat mag-aaral at guro na maging mapanuri at responsable sa paggamit ng AI. Gamitin natin ang teknolohiya hindi upang palitan ang ating sariling pag-iisip at pagkamaluhan, kundi upang maging katuwang sa pagtuklas ng bagong kaalaman at pagpapayaman ng ating wikang Pilipino. Naway, magsilbing inspirasyon ang pagdiriwang na ito upang patuloy natin gamitin. Magandang araw po sa ating lahat, mga mag-aaral, mga guro, mga pakita ang ating pagmamahal at pagmamahalaga sa wikang Pilipino, sa ating kultura at sa ating pagkakilanglan bilang mga Pilipino. So ngayong buwan na ito, nabawa pambansang kasuotan. Kaya may nakikita tayo dito na mga mag-aaral na may suot na mga pambansang kasuotan. At inaanyayahan ko rin ang lahat ng guru. Kasi magsasalita sila upang ikakilala ang kanilang mga sarili. Isang babae at isang lalaki sa bawat classroom level. Nadadaog sunscreen ang arti ha. Ano ko gamay.
Panahilis. Ay mo sunscreen ako sa agtang. Panahilis. Ha? Tara na yan ba? Unang kalaro para sa kindergarten. Sino dito? Dito naman tayo sa babae. So, kada level kuan kada grade na represent so mo na sila sa kinder na pa grade 1, 2, 3, 4, 5, 6 taman 6 ni. Cute rin ko no? Cute rin grade 1. Murag taga. Mga representante sa unang grade lang. Naman tayo sa lalaking grade. Hello po, ako si Zion. Asya Dolorico, Uganda po. Umaga po, ito Akasya. Binjay, binjay, binjay. Magandang umaga po. Ako si Bench Prison, Rito Akasya. Magandang umaga po. Ako si Amaris Masabel G. Bala, Rito Akasya. Awas mga bata oy. Para sa mga representante sa grade 4 or ika-apat na ba ita? Babae at lalaki. Iloy nga na. Wala gano'n sa mamo. Ayun, pasida. Sayang, na pa isa rin skimming nga pa yan. Buwan ng wika. Waman mo ko yan si ma'am. Awan po. Inyong lahat. Ako si Susan Igatino, representing grade 2. Na, magkatugon. Grade 4. Grade 6. Para sa mga Managilang program. Hindi daw. Ano sa kumangan? Ano ba sila uli? Ato ano? Uli na? Uli na? Nahumana ka dyan. Dagilang program. Ito anak mga kuan mo itong mga contestant. Kalok-alike na pod. Sunod lunes. Kalok-alike. Ha? Mga ito guys, mahaw. Ito ko'y humba. Isda.
Tapos dapat di saging nga piso. Sa anong clan? Sa Ayuban clan, hindi ako nakalagay. Pagkakapon po dati. Mo pa yung pagmamahaw, las 10 na kapin. Pamahaw dang kuan ano, pamahaw dang snacks. Mamahaw dang snacks. Kinigados ko ini. Hmm? Oh, kana. Kana ang silupin mo sa likod even when Ang giwakli kaya makita ang gati. Kasi nga galit ni mo day. Oh, dahil mo nang naay na ako na street band agil salon. Ano sa manti? Oh, kanang imo murag 1.5 ba na 3.5 kuno na andiyan nagpromo sila og 2.5. Nagahat eh. Kanang imo mariban man na kanang street band kuno kanang di na jud masuko di pwede ribanon kay patay as in patay na. Oh, andiyan. Kanang imo day ana ra na og 1.5 kay mubo. Yung straight band na Hindi ko tayo after griban kay oh, ning ako dayon sa uni. lami makagbuhok eh. Mujud itmukuan lami ba mo buhok. Okay man ang buhok eh. Sa naman yung buhok mo, pagulayan mo na lang. Pakuan ka para sa Lami ang nagutan. Kuan siguro magpabutok. Lami humba lang ka. Ang hair treatment kay botox man. Kay lami ang Plano na sila oh. kanang imo ini kahuman og straight band sa ikuan na pud nimo i-treatment og botox malami lagi na imong buhok guys. Sige sila og promo og botox agilang 1,000 na botox 500 ra. Nag-straight band na lagi sila straight band 3.5 kuno lagi promo ni ma'am og 2.5 og mubo imong buhok padag 1.5 bagahang manghod kay nasunog sa Maricel. Tunay ko na parimas lasa. Nasunog sa Maricel i lagi mo ingnan kuan na day i-straight band pero kuan kay nagbuhag-hag na nakaskat na imong buhok. Treatment kuno na sa buhok nga patay na or sunog. Na maulian te. Oh, nga